tinutukoy namin yung vlogger na pinahabol yung matanda dun sa gas station. Apparently, parang pinaglalaruan niya yung empleyado niya, na kahit empleyado niya yun, pare-pareho tayong tao Huwag mo wag niyang paglaruan yun, porque mahirap yung tao niya, paglalaruan niya ganun. Wag ganun. So, dahil siya, actually kilala ko siya, identify ko na siya, yung nakakataas siya sa buhay, inaabuso nila. So, hindi tama yun na pahabol-habulin niya yung tao niya sa init ng araw. Ganon ka grabe. So, mag-issue kami ng showcause niya ngayon. Siguro within an hour, lalabas yung showcause. Bali sa tao niya rin mismo yun? I mean, bakit po pa siya hinahamon? Nag-imbestiga kami. Parang ang pinakikita niya, nagkarga siya, tapos tinakbuhan niya, nag-video siya. Although ang report ay tauhan niya yon at gas station niya yon. So parang ginagawa niyang, alam mo yon, laruan na pinahahabol-habol yung taos niya sa kanya. Ano po posibleng ipapay sa kanya? Kami ngayon, dahil meron siyang show cause order, yung sasakyan niya na SUV, naka-alarm yon, na-identify ko yung sasakyan niya na SUV, tsaka yung driver's license niya. I-alarm. Saan to, sir? Saan? Sa Isabela din.